Yo! Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito ka-person. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano nga ba hindi kabahan kapag magsasalita sa harap ng maraming tao. Yung kaba na tinutukoy ko dito ay yung hindi ka mabablangko kapag magsasalita ka sa harap nila. Kasi yung kaba hindi naman mawawala yan eh pwedeng kabahan ka kahit konti lang, pero at least dahil alam mo kung ano yung gagawin mo, hindi ka mabablangko. Yun yung tinutukoy ko sa video na ito. Tara, pag-usapan na natin yan. Okay, simulan na natin. Isa sa mga bagay na dapat mong gawin para hindi kakabahan kapag magsasalita ka sa harap ng maraming tao, be prepared. Siyempre, paghandaan mo. Paghandaan mo kung ano man yung gagawin mo. At hindi lang basta paghandaan. Dapat paghandaan mo siya ayon sa pagkasunod-sunod. Kapag nandito na ako sa floor, kapag nandito na ako sa stage, ano kaya yung unang gagawin ko? Yung pinakauna. At kapag natapos na yung una, ano naman yung pangalawa? Pagkatapos ng pangalawa, ano naman yung pangatlo? Ayon sa pagkasunod-sunod. Para kapag nandun ka na sa harap nila, hindi ka na mapablanko niyan. Yung posibilidad na mangyari kasi dyan kapag hindi natin pinaghandaan o kaya sabihin natin Pinaghandaan naman natin, kaso nga lang, hindi natin binigay yung best natin. Ang mangyayari niyan ay ganito. Nandun ka na sa floor, nandun ka na sa stage, parabang bigla-biglang bababa yung langit sa harap mo, di ba? Tapos mapapasabi ka, or magtataka ka. Teka, nasa na ba ako? So, ganun ang mangyayari dyan. Kasi nga, hindi mo binigay yung best mo sa paghahanda, di ba? O kaya hindi mo pinaghandaan. Kaya dapat pinaghahandaan mo, binibigay mo yung best mo sa paghahanda bago ka humarap sa maraming tao. Lalo na kapag kailangan impressive talaga yung ipresent mo sa kanila. Pagdating naman sa paghahanda, kung gusto mong malaman kung ano ba yung ginagawa ko, ang ginagawa ko, nagsasalita ako mag-isa. Pero kung nasa public place ako at mag-isa lang ako, may mga nakakakita sa akin, nagsasalita ako sa isip ko lang. Kapag mag-isa naman ako, walang nakakakita sa akin, minsan ang ginagawa ko, humaharap ako sa salamin. Tinitingnan ko kung ano yung itsura ko kapag nagsasalita na ako. Paulit-ulit kong ginagawa yon, paulit-ulit kong pinapractice kung ano man yung sasabihin ko sa harap ng maraming tao. Basta ganun yung ginagawa ko. Pwede mong gawin yon, pwede mong gayahin yon. pagdating sa paghahanda. Pero pwede rin meron kang sariling diskarte kung paano mo paghahandaan yung isang bagay. Next tip na dapat mong gawin para hindi ka kabahan kapag magsasalita ka sa harap ng maraming tao, expect the unexpected. So kung yung isang bagay na inaakala mong hindi naman gagawin, hindi naman itatanong sa'yo, pag-isipan mo pa rin, paghandaan mo pa rin, Kapag itong tanong na to, tinanong kaya sa akin, ano kaya yung isasagot ko sa kanya? Ganon yung gawin mo. Kung sakaling ganito yung mangyari, ano kaya yung gagawin ko? Ah, ganito na lang yung gagawin ko, siguro pwedeng gawin ito. Yung mga ganyan-ganyan para kapag ikutin mo ng ikutin yung floor o yung stage, makipag eye to eye contact ka sa mga taong nasa harap mo, sa mga taong kinakausap mo, hindi ka kakabahan yan. Hindi ka na mabablanko niyan Kasi binigay mo yung best mo sa paghahanda. Mas kayong mga bagay na hindi mo inaasahan, pinaghandaan mo. May mga pagkakataon kasi na kahit binigay mo yung best mo sa paghahanda, talagang prepared ka. Kaso nga lang, hindi mo na paghandaan yung ganitong sitwasyon. Merong tinanong sa'yo na hindi mo na Parang nawawala ka na eh. Hindi mo na alam kung ano yung gagawin mo kasi nga, hindi mo na Next tip para hindi ka kabahan kapag magsasalita ka sa harap ng maraming tao. Add your sense of humor. Naniniwala ako na bibihira lang yung taong walang sense of humor. Kaya ikaw na nanonood ka sa video ko, alam ko, may sense of humor ka. So, kung meron kang sense of humor, bakit hindi mo yan idagdag kapag makikipag-usap ka sa harap ng marami, di ba? Yung sense of humor kasi, yung pagiging masayahin natin, or yung sitwasyon kung saan napapasaya natin yung iba, nakakawala ng daga sa dibdib yan. Nakakawala na nga ng daga sa dibdib, nakakawala pa ng mga paru-paru sa tiyan. Ewan ko lang kung naiintindihan mo yung mga pinagsasasabi ko dito, di ba? Kung magaling kang magpatawa, magpatawa ka. Kung matalino ka para gawing creative yung speech mo, gawin mo para lang hindi maboring yung mga tao kapag nakikinig sa'yo. Okay lang naman kahit hindi ka nagjo-joke, kahit hindi ka nagpapatawa, basta hindi ka kinakabahan. Kapag hindi ka kasi kinakabahan, malinaw yung delivery mo hindi ka boring ka usap para sa iba. Kahit hindi ka nagjo-joke, hindi ka nakakatawa, entertaining ka pa rin pakinggan. Pero kadalasan kasi, mas maganda kung may halong comedy yung presentation mo. Para bukod sa meron na nga silang natututuhan, natatawa pa sila. Kapag may sense of humor ka kasi at nagawa mong pasayahin yung paligid, parabang sasapian ka ng self-confidence niyan eh. Yung tipong kahit hindi mo naintindihan yung pinagsasasabi mo, ang lakas ng loob mong magtanong sa audience, di ba? So ngayon, may tanong ba kayo? So kung meron kayong tanong, tanong niyo lang sa akin. Sasagutin ko yan ng walang pag-aalinlangan. Parang ganun eh. Nangyari na kasi sa akin minsan yan. Yung dahil nga confident ako sa mga sinasabi ko, di na ako kinakabahan. Kasi nga, sanay na akong makipag-usap sa maraming tao. Mas madali na nilang nauunawaan yung mga sinasabi ko. Minsan pa nga may nagsabi sa akin, Sir, unti-unti ko na pong nagigits yung lesson na yan. Sa isip-isip ko tuloy, oh, may nagits ka? Buti ka pa may nagits. Ako oh, kasi wala akong nagigits sa mga pinagsasasabi ko eh. Proceed na tayo sa next tip natin. Tip para hindi kakabahan kapag magsasalita ka sa harap ng maraming tao. Relax when speaking. Kapag nagsasalita ka, relax ka lang. Bagalan mo lang yung mga sinasabi mo. Kasi kapag masyado kang mabilis, ang bilis-bilis mo magsalita. Napagkahalataan na kinakabahan ka talaga eh. Ganun yun. Minsan pa nga, nauutal-utal ka kasi nga, sobrang bilis mong magsalita. Dapat hinay-hinay lang. Bagalan mo lang. Kapag mabagal ka kasing magsalita, binibigyan mo ng time yung utak mo para makapag-isip ng mga words na sasabihin mo bago mo sabihin sa mga tao. Hindi kasi pwedeng mas mabilis pa yung bibig mo kaysa sa mga salitang papasok sa utak mo. Hindi kasi pwedeng ganun. Sinasabi mo na kagad, papatating pa nga lang yung words sa utak mo, di ba? Mauutal-utal ka talaga kapag ganun. Bukod sa makakapagsalita ka ng maayos kapag mabagal ka magsalita, maiintindihan din ng mga taong makikinig sa'yo kung ano ba yung mga pinagsasasabi mo. See? Dalawa yung benefits kapag mabagal ka magsalita, di ba? Una, makakapagsalita ka ng maayos. Pangalawa, klaro yung information na makukuha sa'yo ng mga tao. Kaya dahan-dahan lang. Speak slowly. Mas gusto ng mga tao yung dahan-dahan kesa pabigla-bigla. Kaya ikaw, dahan-dahan ka sa pagsasalita mo.